Kasi mula po noong 1986 ah until now ah eh nagdududang American citizen yung may-ari niyan lalo na po noong bago umalis yung na uh, Gabi Lopez talagang American citizen po talaga yon on record sa sa Bureau of Immigration 2002 lang yata nag uh, dual citizen so mula 1986 hanggang 2002 American citizen bawal na bawal yan pag lalo pagpasok na pagpasok ng 1987 dahil doon nagsimula ang 1987 constitution Napakabigat po niyan. Okay? At isa pang mabigat to sa ating saligang batas. Kaya nga yung sinasabi ni Senador Drilon, ako, yun naman ang abogado pa naman Senador Drilon, sir, anong nangyari sa iyo? Kasi ang panukala ni Senador Drilon, kamakailan lang, gusto niya, wala nang expression. Tuloy-tuloy ng prangkisa ang gusto niyang ibigay. Sa ABS-CBN, suntok sa buwan yon under the law, sa Ligang Batas, 50 years lang po ang binibigay na prangkisa 50 years lang, 50 taon lang na franchise, prangkisa ang ibinibigay ng saligang batas sa kahit sinong broadcast industry business o sino may-ari nito. Pero ang gusto ko nung isang senador na binanggit ko, gusto niya habang buhay na, hindi na daw, hindi na daw kailangan mag expire pa. Wow! Abogado po yan, ha? attorney, senador, ah, Franklin Drilon. Siya po ang may sabi nung no. kaya humaling-mali yan. Mr. Senador, huwag niyong iligaw ang taong bayan. At dito po sa programang ito, lahat ho ng mga isay ating pag-uusapan at ipinapaliwanag para hindi malito, lalo na po yung mga OFW. By the way, magandang umaga po, magandang gabi nga ulit, hapon sa mga OFW, buhay na buhay sila. Napakadami ko tuloy na nakikilalang OFW. Ah, hindi lang sa Europe, sa Middle East, kung saan saan, nakakatanggap po ako ng mga comment mula sa kanila at natutuwa sila. Salamat po sa inyo. Kahit ah, na daw busy sila at wala rin pera, pero sa YouTube at Facebook, happy happy na sila dahil nangyayari at nababalitaan nila ang mga nangyayari dito sa Pilipinas, dito po sa Usaping Bayan Program. Ayan. At atin naman hong binabantayan ito. Dahil pinag-aaralan natin lahat ang kailang mga kilos, yung separation of power ng tatlong sa ng pamalaan, atin binabantayan mabuti ito kung ito po ay naipapatupad at sinusunod nila. Kung hindi, atin hong pag-uusapan niya. Siyempre, ang Executive Department, tagapagpatupad ng batas ang mga legislator between Congress at Senate tagagawa ng batas. Ang, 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 Supreme Court ang arbiter natin. Sila po yung nagsasabi kung unconstitutional o constitutional yung isang batas. Kaya nga hindi pwede yung questionin sa Supreme Court yung mga ginagawa pa lang na batas sa Kongreso at Senado. Saka lang natin pwede questionin kung kayo may pagdududa na unconstitution after na maging batas na. Ayan. Yun ang executive department pag nakita nating o kayo may kinakita kayong hindi sumunod sa mga batas, mali ang mali yung, uh, uh, implementation, pwede rin yung questionin sa Supreme Court. Alam niyo ang Supreme Court kahit ho yan ay mga appointed lang po ang mga maestrado ng Supreme Court natin para ho silang talaga nasa kailang ay eh, ang matinding kapangyarihan dahil ang lahat ng kanilang desisyon ay ating irerespeto. Ha? Ah? Maliman o tama sa ating pananaw, ang desisyon ng Korte Suprema dapat nating sundin. Kahit ng Kongreso, kahit ang Malacanang Executive Department, o kahit sino pa kayo, susunod tayo sa Korte Suprema. Dahil po yan ang the higher court of the land. Ang anumang desisyon yan, parang batas na. Dahil pag hindi natin sinunod, magkakaroon tayo ng malaking problema. Wala naman pwede kayong puntahan pa. Hindi huyang, wala naman pwede mag-appeal pa kayo pag Supreme Court decision na. Hindi katulad ng... <laughs> lower court, tulad ng Metropolitan Trial Court, Regional Trial Court, pwede kayong mag-appeal before Court of Appeals. O katulad ng Sandigang Bayan, o yung Court of Appeals, Court of Tax Appeal, pag kami mga problema ka dyan, pwede kayong mag-appeal sa Supreme Court. Yun ho yung pinakamataas. Ganun po ang proseso. Ah, hindi ho pwede pe natin questionin kung ano ang desisyon ng Korte Suprema sa lahat ng kasong hawak nila. Kung kailan magkakadesisyon, at kailan nila at kung ano ang desisyon, sila lang po ang merong karapatan yan. Maliban lang po sa kailang mga desisyon na minsan or madalas ay meron pang 10 days or 15 days na binibigyan ng pagkakataon na mag ng motion for reconsideration ang sino man. Pero meron hong desisyon sila talaga na wala ng motion, final na. Tapos ang lahat. So yan po ang proseso ng ating demokrasya, sa ilalim po ng ating saligang batas. Dapat po natin malaman it. Ay, mga kababayan, this is Atty. Larry Gadon. Alam nyo ba, noong panahon ng administrasyon ni Presidente Marcos, ang Pilipinas ang nag-aangkat ng bigas sa ibang bansa. Tayo ay maraming produksyon ng bigas dahil doon sa Masagana 99 na proyekto ni Presidente Marcos kung saan ang mga magsasaka ay binibigyan ng tulong, puhunan at lahat ng tekn teknolohiya upang mapaganda ang kanilang ani. Lahat yan ay maganda yan. At in fact, tayo ang nag export ng bigas noon. At hindi lamang yan. Ang mga iba't ibang bansa ay nagpadala ng kanilang mga mag-aaral para pag-aralan kung paano natin maayos na maraming produksyon ng bigas. Ay, yan ay ang iri na project din ni Presidente Marcos. Kaya itong sinasabi ng mga ibang gabinete, kagaya ni sekretaria uh, uh Sani Dominguez, na hindi daw kahit kailanman nakapag-export ng bigas ang Pilipinas. Yan ay hindi totoo. Sapagkat nung panahon ni Presidente Marcos, napakaganda ng ating agrikultura. Sinira lamang ng EDSA-EDSA na yan at ng kori-kori na yan, ng mga Aquino na yan. No? Kung hindi dahil sa kanila, sana ay mas maunlad ang Pilipinas. Ang mahirap sa kanila, lahat ng mga proyekto na magaganda ni Presidente Marcos ay kanilang ibinura upang masiraan si Presidente Marcos. Ano-ano yung mga tungkol sa power plants, di ba? mga geothermal plants. No? yung uh, agricultural projects. Marami pang iba. Housing. Yung mga hospital ngayon, ngayong COVID, anong ginagamit ng mga hospital ngayon? Diba yung uh, RITM, proyekto ni Marcos yan. Yung uh, uh, Lung Center, uh, uh, Kindy Center, yung uh, East Avenue Center. Napakarami, pati yung pagpalaki ng uh, uh, Philippine General Hospital. Maraming proyektong ginawa si Marcos na hindi nagawa ng kahit man ng mga dilawan, yung mga kori-kori, yung mga akino-akino na yan. No? Kaya huwag kayong maniwala sa paninira nila hanggang ngayon, mahigit tatlong taon, ganyan pa rin ang isip nila, ganyan pa rin ang narrative nila hanggang ngayon. Mabuti na lamang, hindi na naniniwala ang mga tao sa kanila ngayon. Dahil ang mga Pilipino ngayon ay hindi bobo!